tanghali po sa ating lahat. Saan mang panig ng mundo tayo naroon, mga Pilipino. Comments lang po ako sa nangyayari sa government natin ngayon. Ako po ay sa totoo lang natutuwa po ako dahil talaga po una, ipinaglalaban po ang karapatan natin mga Pilipino sa ating mga sovereignty. Pangalawa, masasabi natin na maganda po yung foreign policy natin ngayon dahil nakikita natin kung paano po nagkakaroon ng posisyon ang ating presidente. Paano po sila nakikipag-meeting, makita naman natin, appreciate sila at ang ekonomiya tumataas at ang due process of law, mga proseso ng mga dapat pagtutok na parusahan ang mga nagkaroon ng mga anomalya, hindi maganda, may proseso po talaga. Kaya ang comments ko doon, positive po ako. Hindi po ako nagiging negative dyan. At yung mga programa sa agricultural, ayan, sa senior citizens, lalong-lalo na sa Medicare, pagpapagamot, libre, tapos sinusod na yung enerhiya natin, talagang napakaganda po. Ngayon, yung mga iba na mayroon damdamin na halos hindi makapaniwala o anuman, ay take deep breath po tayo at pairalin po natin yung totoo sa ating buhay. Yan, appreciate po natin kung sino yung mga nakaupo, kung pukawin natin yung hindi magandang damdamin kasi talaga namang maganda po ang nangyayari sa ating gobyerno. Hanggang dito lang, hindi po ako magtatagal. Gusto ko lang i-express yun. God bless po sa inyong lahat. At meron pang sinusulong na soon, mga OFW na kagaya ko, magkakaroon ng pension. Diba? Maganda po yun. Sige po. God bless everyone.